Positive Day Gilivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. Ay kasama natin si Ma'am Car. At siyempre actually may-ari ng Zakzea. Pero bukod doon, may iba pa siyang business. So yun pag-uusapan natin ngayong hapon. Ang kanyang online business. Ma'am, paano ba magsimula? Kasi marami tayong mga Gilivers. Gusto nila na magkaroon online business kasi nga tingin nila mas madali, mas murang capital. So, paano po ba ang starting po? Ma'am, sa totoo lang, online wala kang puhunan eh. Oh, yeah, oo. Kailangan lang masipag ka. Masipag ka rin humanap ng supplier ng murang produkto. Kumbaga, kailangan magaling kang mag-search kung nasan yung ganitong supplier, kung nasan yung ganito. Ngayon po, ipopost lang po. Kumbaga, lagi ka lang through social media, kailangan lagi kang active. Tapos yun, kailangan sipagan ng post. Yung post. Tapos pagsagot sa mga inquiry. Pagsagot sa mga inquiries, kailangan. Siyempre, kailangan. Lahat sinasagot, no, ma'am? Dapat alam mo na rin. Tapos dapat pag reseller, siyempre, mas mababang presyo compare sa retail price. So, meron po kayo dapat reseller? May mga reseller po. Kasi doon po dadami yung ano nyo eh. Yung connection nyo eh. Sa mga sharing, yung mga mga tagging, ganun po. Malaking bagay yun. Alright, so dapat meron kang supplier, tapos second naman meron kang page to po. Then maghanap ka rin ng mga reseller mo. Yun. Active ka talaga sa social media. Maya-maya nandun ka sa... Total, nagpe-Facebook naman lahat ng tao eh, di ba? Tapos yung product naman, ma'am, ano ba yung mabiling product na tingin nyo sa online? Taon ko na po yung bagnet. Bagnet, yan. Si ma'am, bagnet, ano? Opo, kasi... Pagkain pa rin, no? Pagkain. Ang number one, sabi nga, hindi nalalaos yung food business. Yung lahat po kumakain. Oo nga, Wala nang pagkakakitaan, go lang. Go lang ng go. Post. Ayan, go lang ng go. Post lang. Okay, so thank you, Mama. Salamat sa sharing mo. So, lahat naman gusto mag-online business, napakadali lang niya. Una, hindi mo kailangan ng physical store, no, ma'am? Hindi sila mag-resell sa akin. Ayan pala. Okay, so doon sa mga gustong maging reseller, so number mo, ma'am. Ano po yung number niyo po? 0920-862-8481. Alright, so ano pong page nyo, ma'am? Yung Zakzea po. Zakzea, yan. So maraming business si ma'am dyan. So, sa mga page. Yes, puntahan nyo lang si ma'am. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go!